Mga ka-disciple, kapag may nakaaway ka, ano ang unang ginagawa mo? Iniiwasan mo pa siya? Binubura sa Facebook? O ipinapagalawantang kwento sa iba? Pero alam nyo ba na may malinaw na instruction si Jesus kung paano dapat ayusin ang hindi pagkakaunawaan? Ako po si Brother Rai at ngayong araw, pag-uusapan natin ang paraan ng pakikipag-ayos ayon mismo sa ating Panginoon. August 13, 2025, Wednesday of the 19th week in Ordinary Time. Sa Ebanghelyo natin ngayon, mula sa Matthew 18 verses 15 to 20, sinabi ni Jesus, "Kung nagkasala sa iyo ang kapatid mo, puntahan mo siya at kausapin ng sarilinan. Kapag nakinig siya, naibalik mo ang kapatid mo. Pero kung hindi siya makinig, magsama ka ng isa o dalawa para may saksi sa usapan. At kung ayaw pa rin niyang makinig, sabihin mo sa buong simbahan. Kung ayaw pa yan, ituring mo siyang tulad ng isang hentil o publikano." Dagdag pa ni Jesus, "Anumang itali ninyo sa lupa ay tatalian din sa langit, at anumang kalagan ninyo sa lupa ay kakalagan din sa langit. Sapagkat kung saan may dalawa o tatlo na nagkakatipon sa aking pangalan, naroon ako sa gitna nila." Mga ka-disciple, ang mensahe ni Jesus malinaw. Ang layunin ay hindi magputol ng relasyon, kundi ibalik ang pagkakapatiran. Sa mundo ngayon na mabilis mag-cancel ng tao, pinapaalala ni Jesus na una ay ayusin, kausapin at mahalin. At kapag ginawa natin ito sa kanyang pangalan, siya mismo ang nasa gitna ng usapan. Mga ka-disciple, baka may tao kang hindi pa napapatawad o kay nakakausap. Ngayon ang tamang oras para simulan ang pagkakasundo. Hindi bukas, kundi ngayon. Ako po si Brother Ray nagpapaalala. Kung may sugat ang relasyon, pagalingin ito sa paraan ni Kristo. Online for Christ, offline with purpose. God bless.